agencies may those disasters, hindi devolve na lahat sa department? Yes, magkakaroon ng head, which is the secretary of the department, of the drink department. Pero per local government, lahat yun under na sa drink department. So this means, mas mabilis na yung coordination, tapos hindi na mag-aalala sa mga overlaps. And kung ano yung kumpas ng executive, maibababa ka agad sa tao. Malinaw lahat. Kasi from experience, di ba, ang dami nating na-experience na mga miscommunication, pagkatapos daming spillage, daming nasayang, daming mga hindi nagamit. Tapos before, meron din tayong mga na-experience na yung mga relief goods hinahati or napupunta sa iba na hindi dapat. Supposedly, the drink department will be able to address these disaster preparedness and disaster resilience concerns regarding transparency and accountability.